kasiran. Ano nasaya na pakarano na piyakaranong parang nakapupulutun ako idan sana ananong ko bandi besegi uto wagi uto sudem nang salan nakiya bantay ang uto amarani sa aton ang kuman na inauna dan salan na umatong ko pangkurong di ako uguranon na ni panaman na nakuling iyamin kauwayaw na matungkot papiyalan dungan ako karena di ay merabu kuwakan nakapitubi nasubi kagwaadong niyan na emberiwan tangpo inasiden sa alan na aran ay na mo pa kami na uli naman ito ngayon niya ay sa bupa na bupa ako marawi pamana mo ako marawi ka na ako niya kibupa ako di pa na mabigyan sa marawi tunay miya so ay bupa ako mausat mo ka na ko tunay miya so naging bupa awi doon ng mga dupas tunay miya so ay nagawa nulang na pa doon sa dupas tunay miya so dangiran bugan ay no to itri para sa Manila tunay miya so kaya bupa ako wala ko Manila inawi din na naging dupas na to na bisita gitu dupas banil na tunay miya so kaya bupa ako yung mga sa Manila na huwag na suruin sa kaya ko tunay miya so banig din yung yan tunay miya so tarik pisibut sa iyo banig kaya bupa ako na huwag na badak si Pakito, Pakito. Pag ito Pakito, bakit mo pa suri mo na wala Pakito tunay miya to, nakaw niya lang doon pa sana. Tunay miya to, may ado. Salan na din salaan na ranong ko ay nuray ginawa. Inaon na din sala nakadupan na din sa lason. Abel na ikikilat akong gimbir na nagtutong o kawan ni paparang ngayon mo tawin na una din salan pikirang ka din sala nakaiyaran noong arakan na iberat to pandita rapiya kang lapitong lapis na sakay tampar kipuguin na una dan salan na marabiya inuray itigin agi bapak ko kanak kita di mana minti na marami ay no to abari do bapak mali budak ya atau ala putang gitu abata tunay miya to agi na nakibo pa to di ga sudah yun tutungan ya tunay miya to sana ka sa kami di ba tutudaw sa mga kaibigan nakan tunay miya to ito ayat nakibo pa marino nakibo pa lagi do na utama benam yang isa di bubu mga otak ay no to ka ba mga piyagin na to akala ko agi na nakibo pa miya ka der la pagkasukat na kawya salan nakapikiran ka kanu nakaiya ako din na din akiraw kaiyaran mong pulo ka na iberatukan ditar piyakap itong lapis na sakay tamparating na abdiyaso sa kanan na nainaon na din salang natin berat si patangku disdinaranong naka tambilong nga kerasi agudung nga kesan nasarap ka o sumata umayo na sa matatan
ngawin. Keraram biyu makersay agidung kesangsara inna unna din salang na din salan naaran. Narasap man bo panabu pa bopa pamtudo mo sa kaki bopa. Naray sung rambulang niya tutudo ka. Akan na kay bopa ibang lagi mga palwer. May noto. Pamana na niran may lagi kan di ka pa kami bikira eh. Yang ako rambulang ay kabut na may sangitong agi bopa ko kuha na. Waki mo pa sumasangin na marami. Agi mo kuha na. Waki mo pa sumasangin sa kuhan. Padiin. Ay no to anas. Hindi ka ni kululubo na sinirama. Ito na sinirama. Awan pa na sinirama raw. Diyos. Waki mo pa. Agi mo pa kumatin mo pa. Ito na sinirama sa marami. Miya pa na sabi ka. Di ka nagkito no ada taong su. Antong nga ino. Ayaw mo malala ko tagi ranaw. Ay no to. Iman to kumasong sa marami. Mapanas. Salan ka pikiran ka din salan ay ako din nagkikirang umangkok ka tadi mana din salan naman arawin na bebekas gede ko kapagkatadi man anak kalso ingedek kamak namak tiyak ko na ingat Ingat katang duwang nagiyanan na sodin Sadan na marawi ay dedeng umangan Ano dokta mga katungan na yan na dumakan dirainon Tikurong pemananan na sila mengkusan Akano walang wana paluwi na tanan na pagpaman Akinang natanang kano dinuhay tanang kano gulawan Damakan dirayno sa magsarunin Nakaisak man mo pa na iman to na magiging masura ma din. Ato na yung sore so. Kato na ipo pag yung mga maramang miriri para doon si Rama. Ngayon to. Wali no pa na prepara doon nilagay ang apo ang marama din. Ngayon to. Ilagay mo para Rama din na may makalalay para siya sa marana. Ngayon to. So masagin ang mga masagit tira pag inatarami. Ngayon to. Puno. Ato na yung so. Gira-gira migin. Kaya so, di tirawi. Ayun to. Umukulan yung sabugi. Ayun to. Ato ni Meso. So, sabugi siya mga maranaw na mga bukulog. Ato ni Meso. Pagkailan mo yung mga titibay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.